Laptop, mayroon tayo laptop. Nakataka ko din. Ito eh, nawala eh. Ito, original. Video? Pakita mo yung point. Vlogger? Nakaliwa kayo. Mayroon? Ay, nag-i-echo. Saan to, tita? Kailangan magpaano? Paa. Uy, init. Yes, naka-video. Ang ingay mo, B. Lalalala. Wala nang signal yung ano eh. Pwede pa rin ba yun? Kahit na ano. Nanti, gusto ko connection sa akin. Sige, Parang tayo. Pre, madali yan, sabi siya dyan. Hindi makahinga si... Sige, dyan lang kayo. Enjoy nyo lang dyan. Ganun, lahat na lang. Pero, din. Balik tayo dito. balik tayo. Yun po eh. Yung mo. Kaya pa lang mahal. Sulit naman yung Saka natural yung ganyan, no? Nagpumoys. Wow. Ba't may auto ko on na? Wala na. Yung anak yun? Press lang yun and dito naman tayo sa kapit.
B. Cairo. Di pantay lang to. Ha? Pantay lang? Tinatanong mo, beach o swimming pool? What? Better this. Hmm? It's better this now. Pinas. Cairo, where are you? Bata-bata. Nasaan sila? Where are you, Cairo? Tayo kumain dyan sa taas. No, how to swim. Oh, ako. Malalim? B, malalim naman pala dyan eh. Abot mo eh, ako. Kami dalawa, kami dalawa. Jump, sir, jump. Laging gano'n. Ang dalawang lover. Dalawang lover. Yes, mag-shota pala kami. Mag-shota. Sayang, tumatak sana sila, no? Bye-bye! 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 Oh, you bata-bata. Oh, I will hold you. Bata-bata. Cairo? Bata-bata. Bata-bata. Floating. B. Floating. Ito, you hold like this. Oh. Hold mo lang to. That's why I teach you. I teach you how to swim. I teach you how to swim. Look. Sama-sama. Video yan, video. Picture. Galaw. Kumari masaya. Kumari masaya. Masaya. Dapat yung dito lang. Init. Lamig na tubig sa baba. Saan? Naligo ka? Are you okay? Hindi naman malalim, di ba? Sabi ko. Hindi, naka-video na to. Para si River eh, no? Natin na ng movie. Takot nga eh. Ganyan kaliit, kami mo lang. Dito mainit.
Nakalamig ako. Nilalamig ba? March. Oh, nasba. Ha? Ang ganda ng color. Ayun o. Sobra. Sobrang init. Ayaw mo. Oh. Init eh. Init ng onsen. Oh. Parang pinapakuluan ka na rito. Init. Ito best tourist spot. No? Ganda ng Japan. Dito tayo sa baba. Ay! Eh! Ah! Kuya. Oh! Ayun, sa likod. Eh! Eh, lumalapit na rin. Ganun ako. Ang profile. Ganda, oh. Ano ngayon? Nasa bag na.